check, mic check. Yo! Itong trellis na ito ay ito po yung organic na ampalaya na binalutan ko po ng kulambo, yung bunga. Papakita ko lang sa inyo dito sa video kung paano yung method ng paglagay ko ng trellis para mas malinaw po sa inyo. Ano? Ito ay maliit na area lamang. Di ito tulad nung una kong tinanim yung ampalaya production na medyo marami-rami po yun at saka conventional method din kasi yun. Samantalang dito naman ay natural treatment po, organically grown. Yow! Mas compressed ang plating ko dito. Tinitipid ang space at saka hinati ko rin tong area na to sa ampalaya at patula. Ang distansya ng plot ko dito ay 2 meters po. At ang planting distance ko naman ay 1 meter naman. Mas nire-recommend ko po ang 3 meters to 4 meters ang lapad ng plot. Lalo na sa patula, dapat 4 to 5 meters. Kasi ang kakapal ng patula, malalaki kasi yung dahon. Bago magtanim, mas maganda na po, no? Naka-install na ang trellis, preparado na, ready na ang lahat bago tayo magtanim. Para hindi tayo mahirapan, no? Ganon rin po ang tanim. Kasi pag ang tanim ay malaki na at wala pang trellis, ay gagapang po yan sa lupa. Di na po natin mapipigilan yung paglakit pagtubo nito. Kaya prone sila sa stress pag atin pong ginalaw o dinistorbo. Di maiwasan yun kasi syempre hihilain ho natin yung sanga, no? At ilagay natin at itali natin sa trellis. So doon po ay madistorb po natin yung, yung position ng tanim. At di rin maiwasan na maputol po yung tendrils ng ampalaya na nagsisilbing daliri na kumakapit sa kung anuman ang pagkakapitan nito. Nabanggit ko po sa ampalaya production part 1 na nung nagtransplant ako ay di pa tapos ang paglagay ng trellis. Kaya nung time na yun naghahabol ako sa trabaho. Buti sana kung konti lang, no, na tanim at na may regular ako na tauhan. Eh kaso wala. Kaya manumano, no, aktual ako mismo po yung nagtatrabaho. Lagi akong nagagabihan sa taniman para lang mahabol ang paggawa ng trellis. Lalo na yung paglagay ng nylon sa taas. Doon pa lalo ako nahihirapan. Kaya pag kayo ay nagtanim, lalo maluwang na area, ay unahin nyo po muna tapusin ang trellis bago magtanim kasi di po biro mga higala. Kaya dito sa maliit na taniman ng ampalaya at patula ay siniguro ko po muna matapos na ma-install ang trellis bago ako nagtanim. At syempre, nakatiming rin, no, yung schedule ng aking pong pagpunla para after ko magawa ang trellis ay ready to transplant naman yung mga seedlings. 12 to 15 days ang nursery stage ng punla kaya dapat matiming ko talaga para hindi po ma-delay, no, yung pagtanim natin sa mga punla. Di nawawala syempre ang basal fertilizer natin na organic. Syempre organic yung paraan natin sa pagtanim ko dito nito maliit na area ng ampalaya. So hinalo ko po yun sa plot. Ang rate of application ko po lagi ay 1 to 2 kilos per square meter. At dahil nasa 80 square meter po yung kabuuang area, ito ay dalawang sako ang aking pong nagamit na processed chicken manure. Or kabuuang 100 kilos po lahat. Bukod pa ho niyan yung CRH o carbonized rice hull. And then, pinastikan ko gamit ang lumang plastic mulch na dalawang taon na paulit-ulit kong ginamit. May drip hose pa ho yan sa ilalim ng plastic. Bakal po yung ginawa kong poste dito. Pero may kawayan naman po sa gitna. No? Sobra kasi ito sa ginawa kong trellis sa blue pea o blue ternate. Para long term po talaga na magagamit, no? Hindi ho basta nasisira o nabubulok. At saka sa mga lugar na walang mabilhan na kawayan, ay ito ang magandang option na rin, no? Na gamitin kaso magastos nga lang. Pero durable naman, ilang taon o ulit-ulit pa natin magagamit. At ang maliit ang taniman lang, no? Tulad ng backyard gardening, ay pwede ito, no? Di lang practical kung commercial production na talaga malaking gagastusin. So tinalian ko rin ng GI wire pang stretch para matibay po talaga. At yung ginamit kong pagdugtong, no, para madugtong po yung mga poste dun sa iba pang poste ay wire na rin, no, number 14 para tipid po sa kawayan. Yung nylon na ginamit ko po dito ay I think 50 or 60 yung size. Mas maliit ito compare sa dati kung tinanim na ampalaya na conventional na 80 yung size noon, no. Okay naman, matibay naman. 20 cm pa rin yung agwat ng nylon. Tapos dito sa baba, dito sa may gilid, no, ay for creeping naman ng ampalaya, paakyat yun sa taas. Kaya naglagay ako ng wire sa baba at sa gitna. Bali, tatlo ho lahat kasama na yung nasa taas.
At yung paglagay ng twine, no, black twine or blue twine, kahit nga sako ay pwede, no, ay naka V-shape po yan, no, isa sa baba, ganoon din sa taas. So pinagdugtong na rin sa gitna. Ayan, ganito lang po yung paraan ng paglagay niyan. So yan, pagkatapos ay ready for transplant na, no, yung area. At idagdag ko pa po ang pagtali po ng ampalaya na hindi kailangan ng stick o kahoy para ito ay makatayo at makagapang paakyat agad, no? Napakasimple lang ho na paraan o technique na madali lang po nating gawin. Ayan, mukhang ayos na, mukhang okay na ang lahat, no? Kaya panoorin nyo lahat ng video ko tungkol sa ampalaya, no? Ito man ay organic o hindi, para lang, no, makuha nyo po yung idea sa mga technique at diskarte, at kayo na ang bahala kung gagayahin nyo ba or hindi, no? Or baka mas may maganda pa kayong maisip na technique o mga diskarte na mas practical at effective kaysa sa ginawa ko.